Okay, good evening guys. Dumating na nga pala yung package natin from USA. Yung order natin sa Bike In. Ating mga parts and accessories. Okay, tagal naming hinintay ito. At finally dumating na. August 24. Okay. Ngayon, samahan nyo kaming mag-unbox nitong box na to. Titingnan natin yung sa loob. Okay. Yung in-orders natin ay mga ito. Charan! Dalawang gulong Novinic tires. Novinic tires 27.5 by 2.4. Pang trail na to talaga. Malakasan na. Dalawa siya guys. Alright. And meron tayong Ergon na gloves. Pang mountain HM2. Parehas ng ating grip sa ating handlebar. So Ergon. And ito sa ating order MTB short. Alright guys, Alpine Star. Mukhang matibay yung pila niya. And may padded siya na detachable. So Alpine Star, dalawa to. Tag-isa kami ng tropa. Okay. And next, ano ba? Ito rin yung isang shirt. Pares lang kami. Alpine Star. Magkaiba lang kami ng sizes. Ito yung pinaka exciting sa lahat. Na kami ay nagkamali pa ng unang order namin. Buti na habol namin, na-cancel namin. Dropper post guys. Okay. By Crank Brothers Highline 3. So dropper post natin to para sa ating bike. And dadalhin namin to sa bike shop ngayon para ipa-install namin. Sinamahan din namin pala ng remote kit. So yung ano niya, yung control niya. And itong Highline is including na yung kable. Separate lang yung remote guys. Alright, in-order namin siya sa Bike In with 2-year warranty. Okay. Sukat is Measurement niya is showcut niya ay 125 mm by 31.6 mm diameter. So sakto lang yan sa ating small bike. Okay. So gagamitin pa rin natin yung ating saddle. Alright guys, samahan nyo kami sa Wheels Trick na malapit sa amin at doon na natin i-unbox to install. Alright, thank you guys. A few moments later. Guys, nandito kami ngayon sa Wheels Trick para ipakabit yung dropper post at yung bagong gulong. Dropper post. Alright. Yan yung ano niya, remote. Yung remote. Ito yung remote ng dropper post guys. Highline din ito. Unboxing the dropper post. Ito yung cable. Crank Brothers. Si
Boss Mike Hello. ng ating butihing technician dito sa Malas Wheels Sticker. Alright. So, yan na, kakabit na. Cable housing. Set na tagos ilalim nito. Ayan, tumagos na. Yun. Kabit na. Table. Sa set tube. Dito naman ang unang bili. Anong masize ba tayo? Alright, naikabit na yung dropper natin. Ano na yung kanyang remote. Yung remote eh. Now, jobless tayo. Kabit natin ang Nobinik. Parehas na 27. So, program. Yung 940, pwede kong kabitan ng 2.4 nito. Ang original tire niya is 2.8. So, Pwede kong kabitan ng 2.4, hindi siya sayad. Okay. Ayos. Dalin agad. Daling. One down. Hindi na ito makilala sa tropa mo. Ganyan nga, huwag tapong yung pinamahit yung bugoy. One down. Okay. Jobless na ang dalawang gulong at Oh, bumigat. Ang gaan ito dati. guys, kakabit na yung saddle sa ating dropper seat post. Panis. Oh, di ba? Dropper ng Excalibur 9. Ano mo pantas mo? Gusto na natin. Ba? Mhm. Baba. Baba yata, no? Kala nga magagad. Alright. Final. Thanks for watching.